Yan mga katsoyan, seksyon ni Kwan, mo ni si Jayson Casimero, ang hingduwa sa Kwan, Battle of YouTuber. Ang kontra niya katong si Kwan, Jurmel. Hari mga guys, grabe. Surrender ani mga katsoyan. Makita si Chat para nagkaka-viewer. Ano ko rin mas Manila rin? Yan ang dahil. Yan mga katsoyan, so, si QUADRO alas. Casimero. Yan mga katsoyan, si Casimero. Sol, sige. QUADRO alas mga katsoyan. Thank you, salamat kayo na narita ron kay timing sa nato nga naadiri si QUADRO alas. A few moments later.
Batang Mindanao, 29 Vlog TV. Ay yung kaibigan na hindi mag-iiwan sa'yo sa oras na iyong kailangan. Batang Mindanao, 29 Vlog TV, pinuntahan ang Ormoc para makita lang si Cham, mga idol, mga kabatang Mindanao. Grrr, wadwalas lang, malakas.